Hello everyone! Welcome po muli sa aking munting channel. Ngayon magluluto tayo ng kamuting turon. Itong recipe na to guys, pwedeng pang merienda at pwede ding pang negosyo. Ang mga gagamitin lang natin, 1.5 kilo ng kamote, 1 latang condensed milk, 390 grams, 100 grams na langka, hiniwa ko siyang maliliit, 3 kutsarang asukal, gagamit din tayo ng lumpia wrapper, 50 pieces, brown sugar, at mantika. Balatan lang natin yung kamote. Ito ang magandang klase na kamote guys, kasi ito yung matamis na kamote. Isa lang natin guys hanggang sa maluto. Tingnan lang natin kung luto na ba guys. Yan, malambot na. I-transfer lang natin sa bowl. Durugin lang natin ng mabuti guys. Kailangan durog na durog. Dugmukan ninyo ayaw guys na yung wala na yung mga buo-buo niya. At ang gamitin yung kamote, wag yung maraming maraming bunot-bunot. Pag durog na, ilagay na natin yung condensed milk. Titikman natin to ngayon guys. Pag matamis na siya, hindi na tayo maglalagay ng asukal. Lagay na natin lahat. Tapos, ilagay na natin yung langka.
Tikman lang natin kung kailangan pa ba lagyan ng asukal. Hindi na siya kailangan maglagay ng asukal guys kasi matamis na. Tapos mamaya, pag ano natin, may asukal na rin yun. Kaya, enough na yung isang latang kondensa, 1.5 kilo ng kamote. Kasi ang kamote din ng gamit ko, matamis din siya na klase ng kamote, kaya hindi na kailangan ng asukal. Magbabalot na tayo. Kailangan 1 kutsara lang. Tubig lang gawin nyo pang dikit, guys. Yan, 1 kutsara. Ganito kalaki. Kung gusto nyo na liitan ng konti, nasa sa inyo po yun. Ito yung favorito kong snacks, guys, nung high school pa ako. Kaya itong recipe na to, hindi ko talaga ito makakalimutan. Tapos na tayo magbalot, guys. Magpainit na tayo ng mantika. Pag mainit na yung mantika, maglagay lang tayo ng asukal. Sakto lang, guys. Huwag mong damihan. Antayin natin yung medyo matunaw-tunaw na siya. Maglagay na tayo dahan-dahan. Pag ganito na yung itsura niya, hanguin nyo na. Huwag nyong masyadong ipaitim. Kasi papait din yung asukal pag masyadong sunog. Kailangan katamtaman lang yung kulay niya. Para hindi papait. Pagkahango ninyo, ilagay nyo lang sa salaan para tutulo yung mantika. Kunting asukal.
Pag naglagay kayo, huwag masyadong loaded kasi para hindi siya magsiksikan. Para maganda yung luto niya. Ayan guys, tapos na tayo magluto ng turon na kamote. Itong na to, pwede ding pang merienda, pwedeng pang negosyo. Tikman lang natin guys. Sarap. Kung gusto niyo to gawing pang negosyo, 10 piso ang isa. Kalahati, sobra kalahati yung tubo. Kasi ang kilo ng kamote is 35 lang. Tapos yung langka, kunti lang din ang mahalo. Kaya maganda to pang negosyo. Sa 1 kilo't kalahati, 40 pieces yung nagawa ko. Ang sarap-sarap niya guys. Sobra. Promise magugustuhan nyo to. Piliin nyo talaga yung kamote na yung hindi yung gabunot-bunot. Yung para siyang marami siyang ugat-ugat. Kasi pagkain mo, hindi yung naiiwan siya sa dila. Ayan guys, salamat sa panonood. Sana magugustuhan nyo to pag gagawin nyo to sa inyong mga bahay or gawin nyo tong pang negosyo. Salamat sa panonood. Amping kayo lagi. God bless.